Okay guys, welcome back to my channel, and sa video na to is i-share ko yung experience ko. Nag-take ako ng exam sa KIIP sa Korean language. So level 3 and 4 yung i-share ko. Kung gusto nyo mag-take ng exam, dalawang ways yung gagawin nyo. Either mag-start kayo from 0, level 0 hanggang 5, sunod na yon, or magle-level test kayo. Kung wala pa kayong ID sa Korean and mag-i-start pa lang kayo, kunin nyo yung level 0 from start kayo para na-adapt nyo step by step yung Korean language. Then kapag naman may idea na kayo sa Korean language, then madali na sa inyo yung alphabets, numbers, ganyan. Mag-take kayo ng level test. So yung ginawa ko is nag-take ako ng level test. Yung score na nakuha ko nung nag-exam ako is kung ilang points yun, dun i-apply yung level mo. So ang nakuha kong point is 58 points. So napunta ako sa level 3 and ito yung book na ginamit namin. Nag-start ako ng 2020 kaya naging online class yung klase namin. So sa exam naman is kailangan makuha mo yung 60 points pataas para pasado ka. So sa Pilgishihom naman, sakto lang din kung ano yung pinag-aralan nyo. Moonbob, lumalabas din yung moonbob. So dapat alam mo yung mga pinag-aralan nyo, alam mo kung saan siya gagamitin para naiintindihan mo yung tanong. Then sa interview naman, meron doon sa lamesa, meron doon picture na titingnan mo. So hindi siya cartoon-like, real life picture siya kung anong klaseng event yun. So tatanungin ka na nag-interview kung anong klaseng event to. Siguro 5 questions lang yun. Anong klaseng event to, anong ginagawa, sino yung babae at sino yung tao, sino yung dalawang tao dun sa picture. So, i-explain mo siya. So, kapag na-explain mo siya ng ayos, 5 points ka sa isang question, I think. So, dapat kapag sasagot tayo sa interview, kung ano yung mismong point ng tanong, yun lang yung sasagutin mo. Either mahaba siya or maigsi. Pero, much better if mahaba, then very details yung isasagot mo. So, kung may book kayo, pwede nyo siyang tingnan sa level 3 na book. Yan, nakalagay dyan is parang tatanungin ka ng isang beses na nag-interview, tatanungin ka niya, then ikaw yung sasagot ng details mo siya sasagutin. So, dapat alam mo yung presyo, alam mo yung kung anong kukunin mo, kung wholesale ba, Jonse, at saka kung anong klaseng bahay. Speaking of bahay. So, ayun yun, kapag nasagot mo yung conversation na yun, medyo may points ka rin doon. Kasama to sa interview ng level 3, pero hindi ko sure kung pare-parehas. Kapag alam niyo yung words and nag-aral kayo, so familiar sa inyo kung ano yung situation. Sa situation na to, ano yung problema? So, sasagutin mo siya, like parang dito sa practice book na to, dito sa baba, pwede mo siyang practicein kung ano yung reason for loss. Ay, magka-translate naman siya dyan. So, ganun lang yung interview, and then wala pa siyang writing, pero sa level 3 is pinag-aralan na namin yung writing, kasi sa level 4 is hindi na siya tinuro. So, ang ginawa ko is parang, ayan, meron ako, wala kayong mahanap na ganitong klaseng notebook, pwede kayong magawa ng box. So, 100 box yun. So, first time kong KIIP, level 3, and then after ng klase namin, ang nakuha kong points is 68 points. So, ito naman yung level 4 na book. Dalawa siya kasi isa is workbook namin. Dito yung mga assignment namin at saka yung pinaka-book. So, 2021 na to, ito na yung bagong book. So kung i-compare natin yung dati, medyo, ayan yung comparison niya. So, dito naman, ang ginawa kong aral is sa isang chapter, parang ganito yan eh. 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, sa isang chapter na yan, inalam ko yung content niya at kung ano yung nilalaman niya. Ito, kahit hindi to, alam ko hindi to sumama sa exam, pero specific ko talaga siyang minemorize. Simula dun sa pinaka-announcer hanggang sa mga bisita. So, minemorize ko siya in order. Sama na pati yung mga role nila. So, sa level 4, makakapasa ka kung gre-review ka. Laki na ng points na, alam mo yun, may nakatulong pa rin, hindi lang makakatulong yung malhagi at saka yung sugi sa points mo para sa pilgi. Kung halimbawang 50 plus yung points mo lang sa pilgi. Pero pag na-okay ka sa malhagi at saka sa sugi, dadagdagan yun. So, pwede ka talaga makapasa nun. So, ang lumalabas kalimitan is yung mga moonbob, yung so, ang lumalabas kalimitan is yung moonbob, yung neong, at saka yung ayan, yung Munwa Jongbo. Lumalabas yung Munwa Jongbo. Yeah, parang ganyan. So, kung may book kayo, pwede nyo siyang i-check dyan. So, sa interview naman, hindi ako masyadong nag-focus sa interview. Chapter 8,
5 hanggang chapter 13. Sa interview naman, 5 question lang. Pero sa 5 question na yon, gado question is 5 points. So, 25 points. So, basta ang pinaka-importante doon is 문화유산, 국제시대, 학제, yung about sa educational system ng Korea. Sa 문화유산, hindi nyo siya i-memorize din lahat naman. In case na iba-iba yung tanong na mabas, mag-memorize lang kayo ng isang kind lang ng 문화재. So, kung ang napili mo is yung Joseon Wangrung, ay explain mo siya kung ano yung ibig sabihin nun and ano yung anong meron doon. Pwede kaya minsan sa malhagi, much better din na i-memorize mo lahat itong 문화재 na to. Kasi minsan picture lang yung may makikita mo, then itatanong doon is anong klaseng 문화재 to, tapos i-explain mo siya. Sa sugi naman, ganito yung klase ng sugi na dalawa yung tanong doon, then isa yung topic, then dalawa yung tanong. So ito yung assignment na ginagawa namin. Example lang, ayan. And then, para naman sa mag-aaral and magpa-practice ng sugi. So, hindi naman lahat is bumibili ng book para sa exam. I-share ko na lang sa inyo kung paano yung tamang pagsulat ng Korean. Or meron naman kayong gantong book. Diyan siya sa likod. Nasa likod siya nakalagay. And then, i-share ko na lang dito sa video. So, after namin mag-online class, and then nag-exam kami last month. So, ang nakuha points doon is 70 points. So, makikita nyo rin yung sa my page nyo kung ilang points yung nakuha nyo. Meron din dyan, pwede nyo i-print yung certificate, nakalagay din siya sa my page. So, para naman sa mga gusto mag-advance ng aral, let's say level 2 pa lang yung level mo ngayon. Okay, so share ko sa inyo yung saan pwedeng i-check yung mga books. Updated naman siya 2021, this year yan. Andun lahat ng level 0 hanggang 4. So, dito naman is para makapag-aral kayo ng advance, para sa next level nyo, may idea na kayo. Search nyo lang dito. Pagkapunta nyo sa website, search nyo lang yung K-Center. Ayan, search nyo yung kcenter.korean.co.kr. Okay, ito yung pinaka-viewer. And then, after nun, punta kayo sa Jaryo. And then, dito sa gilid sa may kaliwa, ayan, makikita nyo dito. Basahin nyo lang yan. Yung may sawe, itong program. Okay, so, click nyo yan. And then dito, lalabas na yung mga aklat. Updated to, ito yung pinakabagong book. Andito na yung kasama na yung workbook at saka yung pinaka-aklat. Okay, pagka-click mo dyan sa pinaka-title, and then dito sa may baba, ayan, click mo ulit yung link. And then, mapupunta ka na dyan sa pinaka-book. So, ito yung book mismo. Ayan, check mo lang siya dyan. Ayan, lalabas na dyan lahat. So, may idea ka na ng kung ano yung mga pag-aaralan sa next level.